Biyernes man Andre. Sahod man damdaman. Tagbujig damdaman. Tagal gawin tayo. Kaya kahit ko ti sumurot nga. Gungit mo di ba kahit? Apaya mo mambis ni kailang chicks mo? Pang! Panay nga rin ti text na. Ang isisend pa ti siksi nga picture na. Sumurot na latan. Ang gamunto dito na. May nakadjukos ka matin. Ayawan nyo yan. Kumusta? Inutanda ka ni bagat mo? Parang nga rin ti ungot na. Dual daw nga awan ni Jibalay. Narit na nga rin. Baga nakit din nga kasanunuso na ti awan ti dual dawon. Sinong batak ati okay lang. Kanya nga tinikastan. Nakungot nga nakita so na ti Lunes kin Martes. Hindi Merkules, medyo makakita kon, medyo nakusnaw. Hindi Webes, nalawag mo din, hindi ka nagkita kon. Ay, kahit, hindi ka sa tama namon.